Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagsuspinde sa fuel sinusulong ni Representative Mikey Arroyo sa Kongreso. Sanhi ng sunog sa isang supermarket sa Angeles City, inaalam pa. Publiko pinag-iingat ng BFP. Ilang supporters ng malo sa Marcos Duterte rally nanakawan. At aklat na tambok ang mga natatanging Kapampangan inilabas ng HAU-CKS sa kanilang ika-20 anibersaryo. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ilang supporter ni Presidential Candidate Bongbong Marcos na dumalo po sa rally ng Uniteam sa Bulacan ang nanakawan ng mahalagang kagamitan gaya ng wallet at cellphone. Ang kanilang panawagan, isoli ang ninakaw. Narito po ang report. Trending ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang ilang individual sa entabladong ito. Maririnig naman ang isang tao na nakikiusap gamit ang mikropono na isoli ang kanyang wallet. Ang nasabing insidente nangyari sa political rally ng Marcos Duterte Unity sa Bulacan itong Martes, March 8. Batay sa ulat ng Inquirer.net, ilang supporters ng Unity ang nawala ng cellphone at wallet sa naturang aktibidad. Sa kagustuhang maibalik ang mga nanakaw na gamit, ang ilan sa kanila ay nag-alok pa ng pera, maisoli lang mga telepono at pitaka. Nasali ng mga biktima sa pag-akyat sa entablado upang umapila sa madla. Sabi pa ng iba ay magbibigay sila ng pera para bayaran ng ninakaw na gamit, maibalik lang ang mga ito. Samantalang isa sa mga biktima ay payag daw na kunin ang laman ng kanilang wallet basta maisauli lamang ang importanteng bagay na nakapaloob dito kagaya na lamang ng kanyang OFW ID. Samantala, kabilang sa mga pinuntahan ng vice presidential aspirant sa probinsya ng Bulacan ay ang Giginto, May Kawayan at Santa Maria. Ang Bulacan ay isa sa mga vote-rich provinces sa bansa kaya naman madalas itong bisitahin ng mga kandidato. Batay sa datos ng convention election, nasa mahigit 2 milyon ang bilang ng registered voters sa lalawigan. JM De Jesus, CLTV News. Gamit ang core values na biyasa, mayap at maganaka, napiling endorso ng mga guro at alumni ng University of the Assumption ang tambalang VP Leni at Senator Kiko para sa May 9 elections. Sa kasalukuyan, higit 600 ng Assumptionist ang pumirma sa Statement of Endorsement na inilabas na sa social media. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Ipinapakita ang kulay rosas na suporta ng mga empleyado, personnel, at alumni ng University of the Assumption para kay Presidential Candidate VP Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Gamit ang isang survey, nakakalap ng higit 300 lagda ng mga empleyado at alumnus na nag-endorso sa dalawang kandidato, si Dexter Balahaja nitong March 8. Samantala, pinangunahan ni Father Joselito Henson, presidente ng universidad, ng pagsuporta sa pamamagitan ng pagsagot sa nasabing survey, kasunod nila Father Victor Nicomedes Nicdao, Father Oliver Yalong at Dr. Crisel Ann Pangilinan. Ang University of the Assumption ay kilala bilang Archdiocesan Catholic Educational Institution na tinuturuan ng kanilang mga estudyante sa pagiging biyasa, maganaka at mayap. Ang universidad ay patuloy na umaasa sa isang tapat na lokal at nasyonal na halalan. Iniscrutinize namin yung yung mga plataforma at mga hangat ng ating mga kandidato. So nakita natin na yung Leni Kiko tandem lang po ang talagang umabot dun sa aming standards like being biyasa, maganaka, mayap sa kanilang mga plataforma. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagpapatuloy ng kampanya para sa nalalapit na halalan sa ika-9 ng Mayo, bumisita po sa Pampanga si Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao nitong Martes.
Matapos magtungo sa mga katutubo sa Porac, nag-courtesy call ito kay Governor Dennis Pineda sa Kapitolyo. Kabilang sa kanilang mga napag-usapan ang politika at sports na pareho nilang kinahihiligan. May detalye si Paulo G. Santos. Ang mga katutubong aita sa kabundukan ng Porac ang naging unang pakay ni Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao sa pagbisita nito sa Pampanga nitong Martes. Bilang isang world champion at boxing icon, hindi napigilan ng ilan nating mga kababayan ang magpakita ng paghanga sa pambansang kamao. Matapos ang isang budal fight kasama ang may bahay na si Jinky at ilang local leaders sa Porac, tumungo si Pacman sa Kapitolyo at doon na nananghalian kasama si Governor Dennis Delta Pineda. Batay sa mga nakaraang presidential survey, nasa pang-4 hanggang pang-5 sa pwesto si Pacquiao. Pero ayon sa 8th Division World Champion, hindi raw ito nagdudulot ng pangamba sa kanya at patuloy lamang siya sa pangangampanya. Alalahanin natin, ito kahit i-check mo, i-double check mo yung history ng politics, yung eleksyon sa ating bansa. Sa loob ng 2 dekada, pagpakitain mo ako, sasabihin mo sa akin kung may nanalo na ba ng number 1. Pangalawa, kung sinong sinusuportahan ng DE class, yun ang nananalo. Ito ang unang pagkakataon sa panahon ng kampanya na nagkita sina Governor Dennis Delta Pineda at pambansang kamao. Dahil parehong mahilig sa sports, dinegaluhan ni Pacman ng Golden Commemorative Gloves ang gobernador. Ayon sa senador, ang pagpapalakas sa larangan ng sports ay mahalagang mailagay sa plataporma ng mga kandidato. At dito ay may magandang kombinasyon umano sila ni Governor Pineda. Pag tayo nanalo, maganda ang aming samahan nito dahil talagang lalakas yung sports sa Pilipinas. Kasi ang sports kasi isa sa magbibigay ng pangalan sa ating bansa. Nakahanda naman daw si Pineda na suportahan ang plano ni Pacquiao sakaling ito'y maluklok sa pwesto upang higit na mapaganda ang training ng mga atletang Pilipino. Siyempre, magsisimula tayo sa pinakababa ulit. Training naman ang kailangan talaga, di ba? Importante, hindi basta nakakakuha ng bata. Yung may potential, iti-train natin. Matagalan na training yun. Pero I think kaya natin maglabas sa Pampanga ng mga boksingero. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagsuspenda sa fuel excise tax, isinusulong ni Representative Mikey Arroyo sa Kongreso. Pagdaraos ng in-person graduation, pinukonsidera na ng DepEd. At higit 6 na rang kababaihan sa Angeles tumanggap ng ayuda mula sa city government ngayong Women's Month. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga balita, nawagan po ngayon si Pampanga 2nd District Representative Mikey Arroyo magkaroon ng special session ng Kongreso. Ito para talakayin daw ang suspensyon ng papataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo kasunod ng sunod-sunod na price increase. Narito po ang report. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na linggo, bunsod ng limitadong output na epekto ng pananakop ng Russia sa Ukraine. Nitong Martes, aabot sa higit 5 piso ang dagdag singil sa kada litro ng diesel, habang lampas at 3 piso naman para sa bawat litro ng gasolina. Dahil dito, nanawagan na rin ng special session si House Energy Committee Chair at Pampanga 2nd District Representative Mikey Arroyo para suspendihin ang koleksyon na excise tax sa fuel products. Ipinahayag na mambabatas ang apela matapos ang pagdinig nitong Lunes na isinagawa ng Fuel Crisis Ad Hoc Committee. Ang naturang Ad Hoc Committee na binubuo ng Energy Committee on Economic Affairs na pinamumunuan ni Ambis OWA Representative Sharon Garin, Transportation Committee Chair Representative Edgar Mary Sarmiento at Ways and Means Committee na pinamumunuan ni Representative Joey Salceda. Paliwanag ni Arroyo, kikita pa rin naman ng gobyerno sakaling suspendihin na ang excise tax sa fuel products. Magkakaroon naman kasi umano ng windfall profit mula sa extra collections na malilikha ng value-added tax at excise tax, bunga ng mga oil price increase sa mga nakalipas na araw. Ganito rin umano ang nangyari noong huling termino ng kanyang ina na sa dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dagdag pa ng mambabatas, bago magtapos ang termino ng kanyang ina, nagkaroon din ng serye ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Upang mapagaan ang epekto nito, ginamit daw ng dating Pangulo ang kita ng gobyerno mula sa excess ng projected revenue sa pamamagitan ng VAT at excise tax na pinataw sa fuel. Sinangayon na naman ito ni Salceda. Inihain ni Salceda ang katas ng Train o KNT package kapareho ng katas ng VAT na programa ng Administrasyong Arroyo. Sinabi ng mambabatas mula Albay na nasa 75.2 billion pesos ang estimated revenue mula sa VAT at oil excise. Sa kanyang proposal, 68.8 billion pesos mula rito ang gagamitin para isubsidize ang kuryente, fertilizer, maliliit na mangingisda at social pension para sa taong ito. Sinabi naman ni Arroyo na bagamat karamihan sa mga mambabatas ay bumalik sa kani-kanilang distrito, naka-standby daw sila sa oras na magpatawag ng special session si Pangulong Rodrigo Duterte upang tugunan ang fuel crisis. Angelica Cara, CLTV News. Inihahanda na raw ng Department of Education ang guidelines para sa posibleng pagdaraos ng in-person graduation ceremonies. Ayon sa kagawaran, gaya ng pagpapatupad ng limited face-to-face classes, magkakaroon pa rin ng mahigpit na pagsunod sa minimum public health standards at kung pwedeng gawin ito by batch. Narito po ang report. Dalawang taon matapos ang pagbabawal sa mass gatherings dahil sa COVID-19 pandemic, posible na raw maranasan ng mga graduating students sa basic education ang physical graduation rites ngayong taon. Inihayag ni Education Secretary Leonor Briones sa isang press conference na positibo siyang makakapagdaos na ng in-person graduation ceremony sa mga eskwelahan, alinsunod na rin sa risk assessment sa kanilang lugar. Nagbabalangkas na raw ng guidelines ang Office of the Undersecretary for Curriculum and Instruction kung paano ipapatupad ng naturang aktibidad.
Ayon kay Undersecretary Diosdado San Antonio, gaya ng mga pinatupad sa in-person classes, hindi raw magiging katulad noong pre-pandemic setup ang graduation rites. Dahil kailangan pa rin sumunod sa health and safety measures. I-regulate daw ito at susundin ang physical distancing requirements. Isa sa modelo na kanilang pinag-aarayan ang graduation ceremony by batch. Umaasa naman si Briones pagdating ng graduation season ay hindi natataas pa ang kaso ng COVID-19 upang hindi na rin magpalit ng alert level status. Samantala, nauna nang ipinanawagan ni Senate Chair on Committee on Basic Education, Arts and Culture Senator Win Gatchalian ang pagdaraos ng in-person graduation rites at sinabing kailangan mabigyan ng pagkakataon ng mga magulang at estudyante na maranasan ng mga once-in-a-lifetime moments. Giit pa ng mambabatas kung pinapayagan na ang mga aktibidad na dinadaluhan ng mas maraming tao tulad ng political rally at iba pang uri ng pangangampanya, nararapat lamang nabigyan din ng pagkakataon ng pag-aaral na maranasan ng moments of pride sa in-person graduation ceremonies. Gayunpaman, nagpaalala ang senador sa publiko na dapat pa rin sumunod sa health protocols upang maiwasang maging super spreader events ng graduation ceremonies. Samot-sari naman ang reaksyon ng ating mga kabalen sa panukalang ito ng mambabatas at ng DepEd. Opo. Para po may experience ng mga mag-aaral ng market sa stage. Opo, pero dapat konti lang yung tao, dapat yung social distancing yun. Okay lang po. Opo, opo naman po. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Tumanggap ng cash assistance mula sa City Government ng Angeles ang higit 600 kababaihan sa syudad. Bahagi raw ito ng pagdiriwang ng Angeles City sa International Women's Month at pamibigay halaga sa mga kababaihan. May ulat si Angelica Cara. Ang buwan ng Marso ay buwan ng mga kababaihan upang ipakita ang pakikiisa ng pamahalaang panglungsod ng Angeles sa pagkilala sa hindi matatawarang papel ng mga Juana at Maria sa lipunan. Nagpaabot ng financial assistance ang LGU sa pamamagitan ng Gender and Development Office na pinamumunuan ni Mina Cabiles ngayong araw March 9. Nasa 616 na kababaihan sa syudad ang tumanggap ng cash assistance. Kabilang sa mga beneficiary ay mga indigent women, solo parents at VAUSI survivors. Pumili ang LGU ng tig-20 benepisyaryo mula sa bawat barangay ng syudad. Ayon kay Mayor Carmelo Lazatin Jr., nais niyang magbigay ng extra source of income para sa mga higit na naapektuhan ng pandemya. Layunin ng 2022 National Women's Month celebration na bigyang pagkilala ang tagumpay ng mga kababaihan at sahin ng mga aksyon tungo sa gender equality at maghanap ng hakbang na dapat ipatupad upang matiyak ang progreso sa usapin ng pagpapalakas sa kanilang hanay. Ayon sa datos at mga pag-aaral, dahil sa health crisis, natigil ang pagkilos tungo sa gender equality at higit na lumala ang hindi pagkakapantay-pantay o gender gaps. Pinalala rin daw ng pandemya ang vulnerability ng mga babae sa aspetong social, political at pang-ekonomiya. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Central Luzon, kabilang sa lower epidemic risk, ayon sa IATF. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Patuloy na raw na gumaganda ang sitwasyon sa gitnang Luzon pagdating po sa usapin ng COVID-19 pandemic. Batay sa assessment ng Department of Health, nasa kategoryang lower epidemic risk ang rehiyon. Para sa karagdagan detalye na balitang yan, makakasama natin live si Paulo D. Santos. Paulo, ano bang ibig sabihin ng lower epidemic risk? Ating Jen, ito'y nangangahulugan na mataas ang vaccination rate at yung
healthcare occupancy natin, Kuya Ate Jen, talaga namang maluwag na maluwag. Yan daw yung mga barometro ngayon ng Department of Health, Ate Jen, para i-assess o isailalim sa Alert Level 1 o itong pinakaasam-asam na new normal setup. At base nga dito sa datos ng DOH Central Luzon, Ate Jen, itong mga barometro na to dun sa 50% na bed utilization rate, kapag yan mas mababa pa sa 50%, Ating Jen, pasok yan sa criteria ng Alert Level 1 o itong ang lower epidemic risk, no? At dito sa mga datos na lumalabas, 75.46% o katumbas nitong 7.6 million na populasyon ang fully vaccinated na sa tinarget na 10 million na mamamayan sa gitnang Luzon, Ating Jen. So magandang mga pangitain daw ito para makuha itong population protection ng rehiyon dito sa Central Luzon. Maganda rin raw itong performance ng mga local government, Ating Jen, dito sa ating region, dahil pati yung booster program umabot na sa 1.5 million na mga taga Central Luzon ang sumailalim sa booster shot. Kahit pa raw patuloy itong kanilang tinatarget na pediatric group na mabilang talaga kung gaano kalaki yung populasyon nito, sa pag-arangkada nga ngayong taon, Ating Jen, umabot na sila sa 7.15% ang nabakunahan dito sa mga kabataan. Habang malaki daw yung posibilidad, Ating Jen, na dito sa kanilang preparasyon na mapagbuti pa yung population protection, na ma-lift itong state of emergency sa usapin ng pangkalusugan. Kung makakamit umano yung mataas na vaccination rate sa bansa at ang patuloy na pag-escalate ng COVID-19 incidents dito sa bansa. Ayon na rin yan kay Director Corazon Flores, ang Regional Director ng DOH. At kani-kaninang umaga, Ating Jen, yung dalawang miyembro ng IATF, si DILG Secretary Eduardo Año at si Presidential Advisor on COVID Response Secretary Vince Dizon, Ating Jen, ilan dito sa mga alituntunin ng new normal setup, kanilang ipinapaliwanag kung papaano yung magiging postura ng pamahalaan. Kabilang na lamang, Ating Jen, itong focus ngayon ng reporting. Dun sa kapasidad ng mga ospital kaysa sa bilang ng mga bagong kaso. Mas magtutuunan daw nila, Ating Jen, na yung pansin dun sa bilang ng mga na-ospital kaysa sa mga nagkakaroon ng impeksyon. Higit sa lahat, mas tututukan daw nila ang pagbabakuna sa ating mga vulnerable population para sa tuloy-tuloy na proteksyon ng lahat. So, ganun yung magiging postura ng gobyerno, Ating Jen, sa ilalim ng new normal. So, ibig sabihin ba niyan, Paolo, kasi last week na balita natin na naghahanda na nga ang DOH para ilabas yung guidelines para sa tinatawag nating new normal. Ito bang ipinapaliwanag dun sa roadshow today na ginawa? Ito na ba yung guidelines na tinutukoy ng DOH? Oo, Ate Jen, andito nga yung mga local chief executive para at least sila'y bahaginan nitong mga ipinopormang guidelines. At sakaling ito'y lumabas na, Ate Jen, aprubahan ng IATF, intindido na sila kung paano yung pag-manage nitong new normal setup. Halimbawa na lamang dito, Ate Jen, dapat bang isara yung establishmento kapag nagkaroon ng COVID-19 infection? Nasa ilalim na tayo ng new normal. Hindi na raw kailangang isara ang establishment kung may magpo-positibo. Sa halip, kinakailangan na lang balitaan ng nagpositibo ang kanyang mga naging close contact upang ma-monitor nila ang kanilang sarili. Kung ang close contact naman natin dyan ay fully vaccinated na, hindi na kinakailangang mag-quarantine. Kung partially vaccinated pa lamang o hindi pa bakunado, kinakailangan naman na mag-quarantine ito ng 14 na araw. So yun yung mga ilang detalye, Ate Jen, marami-rami itong guidelines na to. Pero itong mga pagbabago gaya nitong
reporting, araw-araw tayong nagmo-monitor ng COVID incidents, Mhm. sa ngayon daw ating Jen, meron na silang itatakdang araw kung kailan lang lalabas yung kanilang mga assessment sa kada rehiyon sa bansa sa COVID incidents. Mhm. Alright. Kanina, Paula, nabanggit mo na ang mga barometro para maisailalim ang isang lugar dun sa lower endemic risk na binabanggit mo is yung bilang ng mga nababakunahan and of course yung capacity ng mga ospital. Speaking of kalagayan ng mga pagamutan, kasi nakikita rin natin, nare-report natin dito sa Central Luzon everyday yung kaso ng COVID-19 at nakikita natin na bumababa. Sa ngayon ba, yung mga pagamutan natin, kumusta ang sitwasyon? Atin Jen, talagang nasa mababang yung escalation nitong COVID incidents nakikita. At dito lang sa ating rehiyon, ang report ng DOH nasa 1% lang, Ate Jen, itong hospital utilization na nakikita nila na mababa yan dito sa 50% na sinasabi, Atin Jen, at ang nakikita nilang kailangang mapagtagumpayan ng LGU, Ating Jen, is yung hamon pa rin dito sa A2 population group. Ito namang mga Senior citizen. Oo. Yes. At yung mga reported, Atin Jen, na miyembro ng populasyon na first dose lang, hindi naman nakapag second dose. So yun talaga yung hamon sa mga health workers ng LGU na mapagtagumpayan pati na yung pagtatalaga nitong mga bagong vaccination site na hindi lang dito sa mga mega vaccination site kundi inside the community. Pati nga daw yung mga health clinics, Ating Jen, may extend dyan at gayon na rin sa mga detention cell ng mga lokal na pamahalaan para lahat mapakitunguhan dyan. At bukas, Paulo, correct me if I'm wrong, nakatakda yung ika-4 na bugso ng national vaccination, na vaccination drive ng gobyerno. Makikiisa ba ang Gitnang Luzon dito? Oo, Ate Jen. Yung mga mega vaccination site ng Pampanga, yan mall setup pa rin. Pero ang binabanggit ni Secretary Vince Dizon, magfo-focus daw ngayon ang IATF, ang gobyerno, dito naman sa lugar ng Mindanao region o itong BARM, Ate Jen, dahil diyan talagang problemado yung vaccination rate, mababa yung vaccination rate diyan sa region na yun. At isa pa, Paulo, sa concern din ng gobyerno ngayon sa pagbabakuna is maliban dun sa A2 na binabanggit mo, yung mga senior citizens, yung mga kababayan natin na hindi nagpapa-booster, di ba? Gaano ba kahalaga na itong ating mga kababayan, Paulo, ay aside dun sa first 2 doses, kailangan din silang magpa-booster? Alam mo, Atin Jen, dyan sa booster shot na yan, nababanggit din na yung ilan, kapag fully vaccinated na, hindi na talaga nagnanasa pang mapalista. Pero sa isang banda, Atin Jen, ang tinitingnan ngayon ng DOH, sana tumaas yung interest nitong mga fully vaccinated na sumalang pa rin dito sa booster program dahil sayang naman yung mga paparating, Ate Jen, na mga bakuna na talagang intended para dito sa boosting program ng gobyerno. So isa dito sa mga inisyatibo ng IATF na mailagay sa guidelines yung partisipasyon ng mga employer para sa kanilang mga empleyado na kailangan i-required sila na sumalang dito sa booster program ng gobyerno. Pero Paula, syempre pinagdadasal natin na ito nga magtuloy-tuloy na yung pagganda ng COVID situation dito sa ating bansa, and of course dito sa Central Luzon. Pero tulad ng binabanggit ng Department of Health, depende pa rin yan, kasi yung COVID-19 nandyan pa rin, yan yung lagi nilang ipinapaliwanag sa ating mga mamamayan, dahil nga kailangan pa rin i-observe yung minimum health protocols kahit na nasa alert level 1 na binabantayan pa rin yan.
So ano ang ginagawa, Paolo, ng mga provincial government upang matiyak, no, yung kahandaan naman sakaling magkaroon ulit, no, ng surge? Wag naman sana. Yung parte ng guidelines dito sa binabalangkas ng IATF, Ate Jen, huwag mawala kahit na ultimo dyan sa mga establishmento, yung mga stakeholders, yung contingency plan na sakaling babalik itong problema natin, na mas lalong magiging, o kung may mutation man itong virus na to, dapat daw kailangan anticipated yan nitong mga lokal na pamahalaan. At binabanggit din ni Governor Dennis Delta Pineda kung ano magiging estado nitong mga quarantine facilities sa Pampanga dahil marami ito, Ate Jen, at gaya na rin itong mga naipatayo ng mga isolation facilities. Sabi niya naka-standby mode lang ito, anytime na kailanganin saka naman na mabubuksan. At yung padron naman dito sa alert level system as binabanggit ni Secretary Vince Dizon, mananatili daw yan, Ate Jen, at inihalimbawa na lang sa pag-forecast ng bagyo, yung alert level ng pag-asa sa kapag may dumarating na bagyo kung gaano man kalakas ito, yaan daw ang kanilang gagamitin pa rin, Ate Jen. Yan. At sa mga susunod na araw, Paolo, dito po sa CLTV News, ipapaliwanag pa natin sa ating mga manonood itong bagong guidelines kaugnay po nitong alert level 1 o new normal. Ito yung tinatawag nilang kailangan nating matutong mamuhay kasama ang virus. And of course, Paolo, yung panawagan pa rin, bigyan din lang natin ng gobyerno, especially ng DOH, na ang susi upang mapanatili itong magandang sitwasyon, COVID-19 situation ngayon sa bansa ay nasa tao pa rin, nasa publiko, nasa atin pa rin. Ate Jen, idagdag ko lang itong acronym ngayon ng BIDA, highlight nitong kanilang roadshow. Iba na daw ngayon, best fitted mask all the time, isolate, stay home when feeling sick. D, stand for double up protection with primary series and booster. At yung A, airflow exchange is good. So yaan pa rin itong kanilang ikakampanya, ating Jen, At yung pandemic state, hanggat andyan hot, nire-require ho kayo na mag-face mask. Ang ibig daw sabihin nito, talagang pinakikitunguhan pa rin natin itong pandemya at ang sasabi nga na wala na tayo sa pandemya, ating Jen, itong World Health Organization. Alright. Maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Madala, dumako po tayo sa ibang balita. Sa gitna ng mainit na usapin ukol sa kautasan ni Pangulong Rodrigo Duterte na ilatak ang mga plano kaugnay ng nuclear power program ng bansa, nagpahayag ng pagsang-ayon dito sina Presidential Candidates Ferdinand Marcos Jr., Senator Manny Pacquiao at Senator Ping Lacson. Renewable energy naman ang panawagan ni Vice President Leni Robredo, Mayor Isko Moreno at Calyodi de Guzman. Ang karagdagan detalye ng balita niyan sa ulat ni Jenna Lumbang, Parungaw. Ikinasa na ng pamahalaan ang nuclear power program ng bansa kasunod ang paglabas ng executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa national position ng bansa sa paggamit ng nuclear energy. Nakasaad dito ang posibleng pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant at pagtatayo ng mga bagong plantang nuklear. Ang kampo ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. itinuturing umanong welcome development ang kautusan ng Pangulo dahil kung mananalo bilang presidente ng bansa ay isa umano ang pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP sa kanyang mga gagawin. Naitayo ang BNPP noong 1986 sa ilalim ng diktadurya ng kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr. Hindi ito nagamit minsan man, bunsod na rin ang pagtutol ng karamihan sa panganib na dala ng nuclear energy. Maliban kay Marcos Jr., pabor din si Senator Ping Lacson sa paggamit ng nuclear energy bilang alternatibong power source ng bansa. Ito umano ang pinakamura at pinakamalinis na pinagkukunan ng enerhiya. Ngunit kailangan umano ang malawakang pagpaplano dahil sa epekto nito sa climate change at seguridad na hindi matutulad ang bansa sa nangyaring nuclear leak sa Chernobyl at Fukushima, Japan na puminsala ng maraming buhay at ari-arian.
Sang-ayon din si presidential candidate Manny Pacquiao sa pagpasok ng bansa sa nuclear energy, ngunit sa halip na buksang muli ang BNPP, ipinapanukala niya ang floating nuclear power plant o nuclear barges ang ipatayo ng bansa. Sa kabilang banda, 3 presidentiables ang nagpahayag ng pagtutol sa nuclear power program. Sinabi ni Vice President Leni Robredo na dapat maging prioridad ng gobyerno ang commitment na maging carbon neutral na ang bansa pagdating ng 2050. Mainam din umanong balikan ng kasaysayan kung bakit pagkatapos gumastos ang malaki sa pagpapatayo ng Bataan Nuclear Power Plant ay hindi naman ito nagamit. Gawa umano ito ng malaking problema sa operasyon. Matindi rin ang pagtutol ni Mayor Isko Moreno. Taliwas sa tindig ni Marcos Jr. kung si Moreno umano ang tatanghaling Pangulo ng bansa pagkatapos ng eleksyon ay hindi niya bubuksan ang plantang nuklear sa Bataan. Hindi pa umano handa ang bansa na mag-maintain at mag-operate ng pasilidad na katulad ng nuclear power plant na lubhang mapanganib. Mas mabuti umano kung pagtutuunan ng pansin ang paggamit ng renewable energy. Higit na hamon umano ang kaharapin ng bansa dahil sa climate change at fiscal status kung magtutungo sa nuclear power ayon kay presidential candidate Calio de Guzman. Sa halip na maresolba ang krisis sa supply ng kuryente ay baka mas malaking problema pa umano ang anihin ng bansa dahil sa panganib na dala ng plantang nuklear. Samantala, aabot umano ng hindi bababa sa $1 bilyong ang kailangan gastusin ng bansa kung sakaling matuloy ang planong pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Sanhi ng sunog sa isang supermarket sa Angeles City, inaalam pa. Publiko pinag-iingat ng BFP. Aklat na tampok ang mga natataking Kapampangan, inilabas ng AHA-UCTS sa kanilang ika-20 anibersaryo. Manatiling nakatutok at magbabalik si CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Muling nagpaalala ang Bureau of Fire Protection sa publiko na maging maingat sa anumang gamit na maaring maglikha ng sunog kasabay ng paggunita ng Fire Prevention Month. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang sanhi at halaga ng pinsala sa nasunog na supermarket sa Angeles City nitong linggo. Narito ang report. Tuwing buwan ng Marso ginugunita sa Pilipinas ang Fire Prevention Month. Tuwing ganitong buwan kasi nararamdaman ng matinding init ng panahon kung kaya't madalas mangyari mga sunog. Sa lungsod ng Angeles, isang motorcade ang ikinasa ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP upang magbigay babala sa publiko. May temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ang observance ng Fire Prevention Month ngayong taon. Last March 4 po, nagkanda kami ng motorcade sa talakhan po ng ating bayan, Angeles City. Ginagawa po natin yun every kick-off ng fire prevention para mas mabuksan yung kamalayan ng mga mamamayan natin tungkol sa fire safety at fire prevention. Paalala ni Fire Officer 3 Reverend Subaba sa publiko na mahalaga ang pagiging alisto upang hindi mabiktima ng dambuhalang apoy. Sa pag-iwas sa sunog, dapat po lagi tayong aware sa kapaligiran natin, no? So dapat iniingatan natin yung mga bagay sa bahay, lalo na yung mga pwedeng pagsimula ng sunog, lalo na yung mga kandila, mga posporo. So dapat po nakatabi siya ng maayos, yung mga chemicals. Dagdag pa ni FO3 Subaba, kadalasan daw faulty wiring sa nagiging dahilan ng pagkasunog. Patuloy namang inaalam pa ng BFP Angeles ang sanhi ng sunog, gayon din ang halaga ng pinsala sa Airland Supermarket sa Barangay Santo Rosario sa nasabing syudad. Linggo ng gabi nang sumiklab ang apoy sa nasabing gusali at inabot ng higit 20 oras bago may deklarang fire out ang insidente. Samantala, may mensahe naman si FO3 Subaba para sa ating lahat. Ako po si FO2 Reverend Subaba, nagpapaalala sa inyo na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Kasama si Lian Sanggalang, GM De Jesus, CLTV News.
Naganap kahapon ang ika-20 taong anibersaryo ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Nagsagawa ng live stream program ang naturang research center upang gunitain ang kanilang anibersaryo na pinangunahan ng kanilang direktor na si Robbie Tantinco. Narito po ang report. Formal lang isinapubliko ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HOW-CKS ang isang aklat na nagtatampok sa buhay ng mga magigiting at kilalang Kapampangan. Itinaon ang online book launch ng librong Kapampangan Ko, Encyclopedia of Kapampangan Biographies First Edition sa pagdiriwang na ika-20 anibersaryo ng HOW-CKS. Ang Center for Kapampangan Studies ay isang institusyon na naglalayong mapalaganap at mapreserba ang kultura at kasaysayan ng mga Kapampangan. Paliwanag ni Ivan Henares, co-author ng libro, ang Kapampangan Biographies Book ay tungkol sa mga ordinaryong Kapampangan na nakagawa ng ekstraordinaryong bagay. It was conceptualized because we've seen a lot of Kapampangans, ordinary Kapampangans who do extraordinary things. And we wanted to compile their stories. So it's not just about politicians or famous people. It's about everyday people who've contributed to the community. So we're not just talking about our elected leaders, we're also talking about our poets, our playwrights, our artists, our community leaders, our scientists. Umaasa raw si Henares at ang mga kasama niyang nagpagal para mabuo ang libro na makapagbibigay ito ng inspirasyon sa mas marami pang tao. And I know that we missed a lot of people, so please, if we missed someone, don't get upset, no? Kasi we will still have more editions to come. No? We will update this, we will include more people in the future editions. So we hope that this book will continue to inspire all of us to do extraordinary things even in our own little ways. Ibinahagi naman ni House Center for Kapampangan Studies Executive Director Robbie Tantinco ang misyon ng kanilang institusyon. It had only been 10 years after Mount Pinatubo erupted, and it had only been 5 years since the last lahars flowed through the river channels of Pampanga. Holy Angel University put up the center because there was real danger that the eruption of the volcano that had destroyed and buried our land would also destroy and bury our cultural heritage. Our Kapampangan language, our Amanong Siswan, had been struggling, of course, long before the eruption. Matapos pansamantalang magsara dahil sa pandemya, bukas na muli sa publiko ang museo ng HOW-CKS kung saan mabibili ang Kapampangan Ko, Encyclopedia of Kapampangan Biographies. We continued work on many publications, including the book that we are launching today. We also did some renovations at the museum, and last week, when the COVID alert level was lowered, we got together and returned to the center like excited visitors. Many of us have moved on, and many of us have gone to better places. But for one brief shining moment, we were back to those happy times again. May you also find time to visit the Center for Kapampangan Studies and reconnect with your cultural roots. Bakala salamat and happy anniversary to all of us. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Flor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan natin ay namataan na po sa layong 45 kilometers dyan po sa may timog ng Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Samantala, shear line o tail end ng frontal system naman po nakakaapekto dito sa may Eastern Visayas.
At northeast monsoon naman po o hanging amihan ang nakakaapekto pa rin ngayon sa Luzon at natitirang bahagi ng Visayas. Samantala, ang Palawan po, Visayas at Mindanao ay magiging maulap ang papawirin na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng LPA at ng shear line. Ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Bicol Region, maulap din po ang papawirin na may inaasahang mga mahihinang mga pag-ulan, dulot po ito ng hanging amihan o northeast monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po tayong inaasahang mga isolated light rains. Dulot din po ito ng northeast monsoon o hanging amihan. Sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ibang parte ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat at medyo maalinsangan po tayo ngayon dahil nasa transition period na po tayo. Malapit na pong matapos itong hanging amihan, kaya pinaghahanda na po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po.